guys! Hello everyone! Welcome to our channel and shout out sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Have a nice day. So today, nandito ako sa shop. Obviously, kita nyo naman ang background. Paulit-ulit na lang yan. But anyway, please don't mind yung background ko. So, naisipan ko ngayon, dahil wala naman akong ibang ginagawa, why not mag what's in my bag ako. Gusto mo yun? Ha? Gusto mo yun? Ayan. Mag what's in my bag tayo. Alam mo naman, magkaganda ng bag ko. So anyway, ayan, what's in my bag po ako. So, ito po, yung aking pangit na bag, lumang-luma na bag, ayan. Favorite ko siyang gamitin kasi madali siyang dalhin and backpack siya. So, matagal ko na tong bag, nakapag-travel na to sa Malaysia, nakapag-travel na to dito sa Pilipinas. And I think nakailang balik na to sa Malaysia. I think 3 times. So, favorite ko itong dalhin sa mga any adventure namin ng boyfriend ko. And maganda siya, very convenient kasi maraming pwedeng ilagay. And ako yung tao na hindi ako mahilig sa mga handbag na maliliit lang. Pwede ako magdala ng handbag na maliit kung ako ay super malapit lang ang pupuntahan. Pero kapag yung medyo whole day, hindi sa akin pwede yung maliit na bag. Kailangan mga malaki siya. So ayan, ito yung bag ko. Mumurahin lang po ito, hindi po ito authentic. Authentic na fake bag. So ayan. Pag binuksan siya, meron siyang isang packet dito sa harap and sa likod wala. Both side meron. Minsan nilalagay ko dito yung tubig ko or yung shades. And the other side naman mga susi, mga ganyan. So, dahil masikip yung aking space, ano na lang, tap na lang sa inyo. So, i-open ko lang. Yan. So, ang laman ng aking bag ay kung ano-anong mga ka-ek-ekan. Halo-halo na po yan. All-in-one na nasa loob. O, diba? Number 1, ano ba nandito mahugot natin? Oh, charger. So, I'm using Ugreen charger para sa aking iPhone. Ayan. Kasi nung bumili ako ng iPhone, wala po siyang included na charger. And kung bibili ako ng Apple na charger, mahal. Sobra. So, charger. And then, of course, panyo. Ayan. Pangpunas-punas natin sa ating tawis. And tissue. Ayan. Siyempre, hindi yan mawawala sa mga girls. And alcohol. Ayan, alcohol. Mabilisan lang to. And what else? Shades. Ito yung aking shades. Ayan. Tagal na itong shades na to. Walang pa 5 years na to sa akin. Inihulog-hulog ko lang yan. Pero wala pa siyang any issue. Ayan. Binili ito sa Cebu. Gift sa akin ng boyfriend ko 2018 or 17. Basta matagal na 5 years na yan. O, diba? Maganda yung shades na to. Ray-Ban. May terno itong jacket na kulay pula. Free. Kasi ang mahal nito nung binili ito. Super mahal. And then, what else? Coin first. Ito yung aking coin first. Nandito yung aking boyfriend. Ayan siya. Si Lavi. And walang pera. Ayan. Puro ano lang yan. Barya-barya. 120 pesos. Ayan. Tapos, bakit may ganito ako? Ito pa, wallet. Ang mga laman nito, mga papel-papel. Kung ano-anong papel. Kasi minsan kailangan ko ng mga emergency small paper. So, dito ko siya nilalagay. And eto.
naman, Inti Coin First. Dito ko nilalagay yung perang kita ko dito sa tindahan. Hindi ko siya hinahalo doon sa main wallet ko. So, dito siya nakaseparate para alam ko kung magkano at hindi ako malilito anytime. And of course, ito yung isang wallet. Ito ay nakalagay dito ay puhunan. Hindi ko na-explain. Basta yun na yun. And then, the other one, parang dalaglag. Ito yung starter. Dito nakalagay. Meron ako ditong pondo, 500 pesos. Mga barya siya para anytime kapag mayroong bumili na buwang pera, meron akong pangsukli kaagad. And of course, yung aking, wala na. Ay, meron pa pala. Yung aking Johnson na baby powder. Johnson. Kulay puti. Mabango ito. Ito yung ginagamit ko, tsaka yung pants. And of course, last, ito ang aking simple na peke na wallet. Di ba, alam nyo naman, hindi ako mahilig sa mga branded. Wala akong balak. So, ayan siya. Wala siyang mga laman. Puro IDs lang yan. Mga card. Ayan. ID. Mga papel. Mga bills. ID. Ayan. Tapos, yung gitna, ito. Dito yung main. Oh, di ba? Wala akong pera. Wala akong pera. Hindi ako naglalagay ng pera sa wallet. Lagi nasa card. Pag kailangan ko, tsaka lang ako mag-withdraw. Meron may 20 pesos naman pala. Ikaw naman. Alam nyo ba, bigyan ko kayo ng secret. O, ano yan? Pang adobo. Ito ay sangkap. Bay leaf. So, iba-iba tayo ng opinion. Yung iba naniniwala sa mga lucky charm. Pero yung iba hindi. So, why not? Basta ako, matagal ko nang ginagawa ito. Lagi akong may ganito sa aking lahat ng wallet. Kahit sa Coin First, may ganun ako. Pero ito, daily po yan. Pinapalitan ko yan every once a week. Tapos, pinapalitan ko siya ng bago. Search niyo. May ano yan. May something. And, ayan. Wala na siyang laman. Wala nang laman yung main. And, punta tayo dito sa maliit ko na bulsa. So, una, lip crayon, pang ganito. Nabili ko pa to sa Malaysia. Mentol siya kapag nilagay. Ganda ito. Matagal ko na. Siguro 1 year na ito mahigit sa akin. And then, what else? Ito yung aking N2 Fit na press powder. Ayan. Ganda siya. Ito yung gamit ko. N2 Fit. Nabango siya. May nakalagay siya sa likod na UV Shine Control Shea Powder with oil control. SPF 15. And 03 Harvest yung ano niya. Yung color. Hindi siya masyadong maitim. Hindi siya masyadong maputi. What else? Yung aking Sino. Yung panglagay ko sa aking mga bracket and ngipin kapag masakit. Ayan. What else? Gamot. Nyose Paracetamol. Ang daming laman ng bag ko. Kala mo mapunta ng bakasyon. Ayan. Pang masakit ang ulo ko. What else? Ballpen. 2 ballpen. Yung aking lipstick na Dior. Ayan. Matte lip gloss lipstick. Ganda to. Ayan. Ito yung lipstick ko. Scrunchie. And syempre, yung the most na maiwan na lahat, wag lang ito. Yung aking inaamoy-amoy pag masakit ang ulo. Ayan. Ang ginagamit ko ay minsan yung Vaporin. Pero ito yung favorite ko. Mura lang kasi. Tulak Angin Care. Essential Oil Roll-On. Ang flavor niya ay mint. So, ginaganito ko lang kung masakit ang ulo ko. Pahi dito. Pahi dito. Bango ganon. Masakit ang ulo ko pag inaantok, ganon. Ganon yung ginagamit ko. Nabibili to sa mga pharmacy. Mura lang yan, 70 pesos. So ayun lang yung laman. Oh, wala na.
Wala nang laman yan. Yung mga sides naman, wala nang laman din tong mga sides na to. Wala na. So, that's all. That's all yung mga laman ng aking pangit na bag na pang araw-araw dito sa ano. Oh my God! Ayan na po yung bago kong journey since nag-start ako dito sa shop. Maingay na po talaga. So ayan, that's it for now my vlog. That's it yung aking what's in my bag. So please don't forget to comment down below kung meron kayong masasabi, and thank you for watching everyone. So bye bye and see you in my next vlog. Bye bye, thank you for watching. So ayan. Ayan ang mangyayari kapag tapos ka ng mag what's in my bag. Kailangan mo iligpit yung mga kalat